Iginagalang ng Malakanyang ang naging pahayag ni U.S. Secretary of State Nominee Tillerson hinggil sa South China Sea issue. Ayon kay Presidential Communications Secretary Martin Andanar, personal na paniniwala at dapat respetuhin ang pahayag ni Tillerson. Dagdag pa ni Andanar, dapat hintayin kung ano magiging polisiya ng bagong administrasyon ng Amerika sa ilalim ni U.S. President-elect Donald Trump. Gayunman, mas importante pa rin ang pagiging committed ng lahat ng partido sa kapayapaan at stability at dapat iwasan ng anumang hakbang na makakapigil sa freedom of navigation at overflights sa South China Sea. Una nang sinabi ni Tillerson, dapat walang pagkaita ng access ang China sa mga artificial islands na itinayo sa South China Sea.